So hello guys. So yan po ang ingredients ng gagawin ko at iluluto kong butter crab with Sprite. Okay, so yan. Bawang, sibuyas, dairy cream, ayan, lemon, garlic powder, at suwete powder. Actually, kulang pa yan ng ng paprika powder. Wala kasing mabili kaya yan lang muna ingredients ang aking nakuha. Okay guys, so ang iluluto po natin ngayon ay ang butter crab with Sprite. Okay, so yan yung crab, naluto na, na-boil kasi kanina ng saglit sa mainit na tubig para mamatay yung crab. Then, i-binoil sa Sprite. So yan. Okay, so antayin lang na magkulay orange yung shell ng crab. Pero dadagdagan ko lang siya ng Sprite kasi naumpisahan na kanina nga na-i-boil sa Sprite. So dadagdagan ko lang. Na guys, kumukulo na ang crab. So, ginamit ko dyan ng Sprite kasi malinamnam siya tsaka matamis. Kaya, yan siya. So, lutong-luto na siya kasi nagkulay orange na siya. Guys, itong butter, itong dairy cream. Kailangan makinaw. So, mas maganda guys kapag mas malaki para mas malasa siya. So yan, kailangan natin tunayin ito para lalong malasa ang ating lutuin. So yan, mukhang minamnam. Kapag nag-melt na yung dairy cream, next natin itong garlic. Okay, so yan. So, kapag mas maraming garlic, mas masarap. Kaya medyo damihan nyo ng paglagay ng garlic. So, igisa lang yung garlic dito sa may dairy cream. Yan. Igisa natin siya. Guys, ilagay yung sibuyas. Okay. So, okay na yung sibuyas na isang piraso. Para magkaroon lang siya ng lasa. Pero yung garlic, ginawa ko siyang tatlong head. Okay. So, yan. Then, next is itong lemon. Ayan, lagyan natin siya ng lemon. Gamitan natin siya ng salaan para hindi masama yung buto. Nangamoy na siya. Mabango na siya. Ayan. Tapos ihalo-halo. So, next naman natin guys itong garlic powder. Higyan natin siya ng garlic powder. Para masarap ang sangkap. Halo-halo lang para maisok ng maigi yung mga ingredients, lalo na yung bawang, sibuyas. Okay.
So, lagyan natin ng swetes powder. Pampakulay lang naman siya. Yan, kunti lang. So, wala akong nabiling paprika powder. Kaya kung gusto nyong lagyan, pwedeng nyong lagyan ng paprika powder. Ayan guys. So, malapit na siyang maluto. Mabango siya. So, napaka-simple lang siyang gawin. Ito yung pinaka-sauce ng butter crab garlic. Masarap. Mabango. Ayan guys. Malapit na. So, itong ganitong sauce, pwede nyo rin gamitin para sa shrimp, sa tahong, at mga seafood. Kasi mabango. Masarap siya. Pampalasa. Ayan guys. Yan. Luto na guys. Pwede na siyang ibuhos sa my crab. So, yun naman yung crab. Ayan. So, yummy. Ayan siya. So, ilalagay natin siya dyan. Okay, so yan na yung crab guys. Yan na siya. Naluto na. So ngayon, ilalagay na natin yung sauce na ginawa natin. Yummy! Butter crab. Ito na siya, yung butter garlic crab. Yan guys. Ngayon guys, ibubuhos naman natin itong sauce ng garlic, ng crab. So, ayan guys, ilalagay na natin siya. Yummy! Ayan. So, yummy. Ayan na siya. Bango. Ito na ang result ng butter garlic crab. Try nyo, napakadali lang niyang gawin. Mabango, masustansya. So, yan. Ganyan lang siya, guys.